Hello everyone, this is me, Teacher Alexis, and welcome to Mathematics class. For this video's learning objectives, at the end of the lesson, learners are expected to 1. Illustrate an experiment, outcome, sample space, and event. 2. List all the possible outcomes of an experiment and 3 develop positive attitude towards work to begin with let me ask you this question how are you today i hope that you are fine and happy okay let's do this which of these events are likely to happen picture 1 it rains on Christmas Day in San Pedro Laguna. Picture two, it snows in San Pedro Laguna. Picture three, a storm hits San Pedro Laguna in November. What do you think? All right, our personal experiences tell us that it is possible to rain on Christmas Day in San Pedro Laguna. As well as it is also possible that the storm will hit San Pedro Laguna in November. However, it has never snowed in San Pedro Laguna. The chance that picture 1 and picture 3 will happen is quite high, but the chance of snow in San Pedro Laguna is extremely small. People use their personal experiences and intuition to answer questions about an event's chance of occurring. But in some cases, it is possible to give a more precise numerical measure of chance, and that is known as one of the branches of mathematics. And it is known as probability. So, what is probability? Probability is the branch of mathematics concerned with analyzing the chance that a particular event will occur. Its purpose is to attempt to predict the likelihood that something will or will not happen. It can be expressed as a fraction, a decimal, or a percent. Story time! On a sunny day in the Philippines, a mother gave birth to twins. Their names are Diwata and Rosmar. After 10 years, the mother found out that Diwata likes to eat tamarind. Diwata likes sour food. In an instance, after finding out what Diwata likes, she went sunbathing in the middle of the night and she tries to dissolve sugar in the water. She then saw a crocodile swimming in the water. Rosmar was happy watching the crocodile. Wow, that's that was a nice story. Okay, so let's think of this story. What can you say about it? Alam ko medyo magulo yung storya. So let's chop the story into sentences para malaman natin kung ano ba yung nilalaman ng storyang yan. As we can see, uh, we have here certain, possible, or impossible. Because in the story, meron dong mga sentences na masasabi natin na certain, masasabi natin na possible, at impossible na mangyari. Okay, So let's tell whether each event is certain, impossible, or possible. So, kukuha lang tayo doon sa mga sentences ng story natin kanina. Let's begin with number one A mother will give birth to twins. What do you think? Is it certain, impossible, or possible? Great! The answer is possible. Number two, tamarind is sour. Certain, impossible or possible? All right, certain. Number three, you will go sunbathing tonight. Certain, impossible or possible? Impossible. Number four, sugar dissolves in water. Certain, impossible, or possible? Very good. The answer is certain. Number five, a crocodile swims in the water. possible okay very good because at this point you know how to tell whether each event is certain impossible or possible and that is what probability is all about now we are going to watch a video sa Okay, so anong masasabi niyo sa napanood n'yong video? Okay. Tara at pag-usapan natin ang video na 'yan. Sa napanood nating video kanina ay merong dalawang kandidato uh, ng pagka-mayor. Sila ay sina Eleanor Villanueva at Jim Valerio. At sa naganap na botohan noong 2016, pareho silang nakakuha ng 16,694 votes. So sa nakita nating video, ano yung ginawa para mabreak yung tie? Kasi hindi naman pwede na dalawa yung maging mayor sa isang bayan. So, nangyayari pala talaga to na merong magkaparehong number of votes ang nakukuha ng mga kandidato. Sa pagkakataong ito, kung meron mang mangyaring pareho ang number of votes, gumagamit tayo ng coin toss or tossing of coin para ma-break natin yung tie. Siyempre, ang nang mapanood ko yung video na yan, Uh, tumingin pa ako ng ibang article tungkol sa video or sa uh, nangyaring batuhan dito at maraming mga residente ang nadismaya. Bakit? Kasi syempre, kung ikaw man ay tumatakbong pagka-mayor tapos nalaman mo na parehas kayo ng number of votes ng iyong kalaban, tapos nalaman mong natalo ka dahil nag -toss coin, so parang hindi fair yung miisipin natin. Pero yun pala ay tama ang ginawa ng Commission of Election kasi ito ay nasa batas natin sa Pilipinas. Okay, at ito ay nangyari sa Bokawe, Bulacan. On the toss of a coin, the Commission on Elections or COMELEC resolved a tie in the mayoral race in this first-class municipality following Monday's election noong May 2016. the coin turned in favor of eleanor johnny villanueva of the liberal party who received 16,694 votes the same number garnered by her rival jim valerio an independent candidate based on unofficial results from the comelec transparency server as of 8.30 a.m on tuesday on that year Okay, so dito pala, ang nanalo ay si Eleanor Johnny Villanueva of the Liberal Party. So, ayun, matapos kong mapanood at mabasa yung ilang komento ng mga residente ng Tiga Bukawe, Bulacan, merong mga nanghinayang kasi may mga residente na hindi bumoto. So, dun nila naisip na napaka-importante pala, kahit isang boto lang yan. Kaya nga may tinatawag tayo na every vote counts. So, hindi mo alam na nasa kamay mo pala kung sino yung... Uh, magiging mayor ng bayan ninyo. So, ayun. So, isa din sa paalala sa atin na gamitin natin ang isang boton natin para tayo ay makapili ng mga kandidato na mamumuno sa bayan natin. Okay. So, hindi lang dyan nagtatapos yung ating video na yan dahil sabi ko nga kanina, ang ginawa ng COMELEC or Commission on, uh, commission of Election ay nag-toss coin sila. At base yon dito sa batas na ito. COMELEC RESOLUTION NUMBER 183. It states that candidates are allowed to break a tie by drawing lots. Yung nakita natin kanina na pagtoss ng coin ay isang example ng drawing lots since dalawa yung nagkaroon ng parehong number of votes, gumamit ng coin toss. Bakit coin toss kaya ang ginamit? Dahil pareho sila ng number of votes. Ang pagtos ng coin ay may dalawang posibleng resulta. Isang head, isang tail. So, patas ang laban kapag ka tossing a coin at dalawa yung ating pagka -mayor. So, nasuportahan kagad ka tayo ng Commission Resolution No. 183 kung bakit nag-toss coin para malaman kung sino ang uupong mayor ng Bukawe, Bulacan. At ito na nga, gumamit tayo ng uh, barya or piso sa pag-break ng tie ng ating dalawang kandidato. At isa ito sa pinakamahalagang salita or word in probability. At ito ay tinatawag natin na experiment. experiment is a process that has a number of distinct possible outcomes in which the result cannot be predicted with certainty it can be in the form of making observations or taking measurements it is also a process of repeating an activity whose outcomes are limited to well-defined choices so yun yung tossing a coin uh, it is or the result cannot be predicted with certainty. Hindi naman natin masabi na pag nagtos ng coin, ay, head ang lalabas dyan. Ay, tail ang lalabas dyan. We cannot predict. Another important word in probability is what we call as outcome. Outcome is any possible result of an experiment kung yung pagtoss ng coin or flipping a coin ay tinatawag natin na experiment, meron din dapat itong outcome or yung mga posibleng resulta. When we toss a coin, the outcomes are we have two possible outcomes, head or tail. Another word is the sample space. When we say sample space, it is the set of all possible outcomes or sample points. It is denoted by capital S. While the number of sample space is denoted by n of S. So ano kaya yung sample space ng ating experiment kanina na tossing a coin? Let's find out. the sample space in flipping a coin is S equals head tail. Ayun, yun pala ang sample space natin when we flip or when we toss a coin. So, dalawa yung posibleng sagot natin, kaya ito ay nakapaloob sa set notation. Ito namang number of sample space or n of s i 2. Bakit naging 2? Kasi dalawa ang ating posibleng sagot when we flip or when we toss a coin. Meron tayong una, head, pangalawa, tail. Okay, next word is the sample point. It is just one of the possible outcomes. So isa lang pala ito sa mga posibleng outcomes or posibleng resulta ng isang experiment. Another important word is what we call as event. Event is any set of one or more outcomes satisfying some given conditions or simply a subset of sample space. Okay, these are the examples of an event. A. Getting a tail when flipping a coin. B. Choosing a king from a deck of cards, any of the four kings. C. Getting an odd number 1, 3, 5 when rolling a die. So dito, may mga certain condition doon sa lahat ng possible outcomes of the experiment. And those are the important words and probability experiment, sample space, outcome, and event. After knowing the experiment, outcome, sample space, and event, let's do this activity entitled Pull Off Chances. The objective of the activity is to list all the possible outcomes, number of sample space, and sample point of a given experiment. Let's begin with this. What can you see? Yes, it's a die. And the experiment for a die is rolling a die. Or pedili naman natin sabihin na throwing a die. Die tawag natin kapag ka ito ay isa lang. Pero kung dalawa or mas marami, dice ang ginagamit natin na salita. Okay, gaya ng nabanggit ko kanina, hahanapin natin ang sample space, number of sample space, and sample point sa given experiment natin. Ano kaya sa tingin ninyo ang sample space nito? Okay, the sample space, we have one 2 3 4 5 6 Ano naman kaya ang number of sample space? So dito sa number of sample space bibilangin lang natin kung ilan ang lahat ng possible outcomes ng ating experiment at nakita na kagad natin na ang number of sample space ay 6. Kasi anim naman talaga yung ating possible result when we roll a die. At sample point dito, any or just just um just a point, just an outcome of the experiment. Let's say 2. O pwede rin namang hindi 2. Pwede rin naman natin sabihin na 1, pwedeng 3, pwedeng 4, pwedeng 5 or pwedeng 6 basta isa lang kasi sample point lang naman ang hinahanap natin. Okay, madali lang pala kunin ang sample space, number of sample space, at saka sample point ng mga experiment na yan. Okay, let's do another experiment. And the experiment, we have spinning the color wheel. At ito yung color wheel natin. So, base sa nakikita natin color wheel, ano kaya ang sample space nito? Okay, the sample space, we have red, purple, blue, green, yellow, orange. Itong mga colors na to, ito yung mga color na makikita natin sa color wheel. Ayan, kitang-kita natin. So, yun yung lahat ng mga posibleng resulta, kaya yan ang na nasa sample space natin. Dito naman sa number of sample space, bibilangin lang natin kung ilan yung lahat ng possible outcomes sa color wheel. Ilan ba ang color dyan? So, meron tayong six colors. So the number of sample space is six. When it comes to sample point, any color in this color wheel. Okay, sabihin natin blue. Okay, so ngayon ay gawin naman natin ito. Let us identify if the given is an experiment, outcome, sample space, or event. Let's begin with drawing a card from a deck of 52 cards. Ano kaya ito? Okay, very good. This is an experiment. Paano naman kaya ito? S is equal to L O V E. Very good. It's a sample space. a consonant letter is chosen from the word mathematics. Ano kaya to? Uh -huh. Okay, this is an event. Okay, paano to naging event? Kung babalikan natin kanina, ang event ay merong conditions na hinahanap sa mga possible result or it is a subset of the possible outcomes. So dito, ang hinahanap lang is consonant letter from the word mathematics. So dito pa lang sa salitang consonant letter ang hinahanap or a consonant letter is chosen. Condition na kagad 'yun eh. Condition na kagad 'yun na ang pipiliin lang pala natin dito sa uh, word na mathematics ay lahat ng consonant letter. Kaya siya naging event. Paano naman kaya ito? D is equal to 1. 3 4 5 Very good. Sample space. Kita kagad natin na ito ay naka-enclose sa set notation. Ibig sabihin niyan, itong 1 2 3 4 5 ay lahat ng possible outcomes ng experiment na 'yan. Number 3. Ano kaya ito? Experiment, outcome, sample space or event? outcome. Okay, very good. Pwede rin natin sabihin na ito ay uh, sample point. Kasi ang 3 ay sample point. For example, nag-roll tayo ng die, may number 3 sa die. So, pag lumabas yung 3, we can say that this is, or number 3 is an outcome. Number 3 is a sample point also. Read the story and complete the table by listing down all the possible outcomes, number of sample space, and sample point. This is the story. Mrs. Maria, a Mangyan teacher, teaches math to eighth graders. She has 26 students, and each one has a signed letter from A to Z. Every day, Mrs. Maria picks a student's letter from a box to do the recitation. This helps everyone to get a turn and makes the class fair. Maria's class is fun and fair and everyone learns together. Okay, ito pa lang si Mrs. Maria na isang mangyan teacher ay gumagamit ng isang Uh, paraan para makapag makapagtawag ng mga estudyante sa recitation. Ang ginawa niya dahil 26 yung kanyang estudyante, nag-assign siya ng bawat letter sa bawat estudyante. So, halimbawa, si student A, siya si letter A. Uh, I mean, uh, si student number 1, siya si student A. Si student number 2, siya si letter B. Si student number 3, siya si letter C hanggang letter Z. Okay, so maganda 'yon kasi patas talaga 'yon kapag bumunot si teacher ng isang letter at kung sino'ng napatapat doon siya 'yung magre-recite or siya 'yung uh, sasagot sa tanong ng teacher. And I think that is fair. At ito na nga ay hahanapin natin ang sample space, number of sample space and sample point ng ating experiment. Ang experiment natin ay picking a letter of the English alphabet in the box. Yun nga yung from letter A to Z. Ang sample space natin dito, meron tayong S equals A, B, C, D hanggang letter Z. Okay, ano naman kaya ang number of sample space? Correct. Number of sample space is 26. Ang sample point dito, kahit anong letter sa sample space, sabihin natin letter J. Okay. So, napakasimple. Napakadali. Who was called yesterday in the recitation? Okay. Sabihin natin na yung sample point na nakuha kanina, uh, letter J, yun yung natawag kahapon sa recitation ni Mrs. Maria. Kung letter J, ayan, ang letter J ay si Miguel. So, ibig sabihin niyan, si Miguel pala ang natawag sa recitation kahapon. At ngayon ay bubunot na naman ng panibagong letter si Mrs. Maria para sa recitation naman ngayong araw. Now, let us see if you still remember the words or the important words in probability. Blank is a process that has a number of distinct possible outcomes in which the result cannot be predicted with certainty. What do you think is the answer? Correct, it's experiment. Next. Blank is any possible result of an experiment. Correct. The answer is outcome. Blank is the set of all the possible outcomes or sample points. Very good. The answer is sample space. Blank is any set of one or more outcomes satisfying some given conditions or simply a subset of sample space. Correct. The answer is event. Now, complete the table by listing down all the possible outcomes, number of sample space, and sample point. Our experiment for this activity is tossing a standard octahedral eight sided die. Octahedral ang ating given dito? It means it has eight sides. Ano kaya ang sample space nito? Okay. S equals 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano naman kaya ang number of sample space? Okay, that's correct. The number of sample space is 8 since We have eight sides of the octahedral die. The number of sample space is eight. Atang panghuli is the sample point. Kaya sample point dito is seven. For this part of the activity, you may answer these by your own. In the experiment below, write the sample space and the total number of possible outcomes use the figure to answer the, the the question okay our experiment here is spinning the wheel okay you may write your answer in your scratch paper or kahit isipin lang or if you want you can write your answer in the comment section and that's all for today i hope that you learned something from this video and thank you so much this is teacher alexis and i use the book grade 8 mathematics pattern and practicalities by gladys annivera phd so i use that book for the reference of this video thank you so much see you on my next video goodbye